Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Ayan, Diyos maray na hapon po mga listeners kan DCGB AM as in viewers kan DCGB News Online. Yan po kita digdi sa alas 2 na pagkahapon na programa kan DCGB kada Webes, Lunes as in Martes, Usapang Pamilya. Good afternoon po, Ma'am Pita. Regular na mga nag-aantabay din po sa tuyong programa. Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. Digdi lang po sa Always Number 1, Always DCGB. Ayan, so kakaibang aldaw po ini. Enot po, nagpapasalamat po kita sa tuyong kagurang nanta. Nahiling ta na po susinag kang aldaw po sa luwas, ano? Iyo, pasiri ko digdi niya kung medyo mainit na. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord. As in, pinapangadji man yato na sa iba pong mga parte kang Pilipinas na pigtatamaan po kan habagat buda bagyo. Sana mapundo naman sa indan pagkuran po. Iyon na. Lord, sana Lord, nagsawa na su uran. Sana maray na ang panahon taon yan. At least kita digdi medyo maray-rahay ng panahon. And sana Lord, sa ibang parte mga kang Pilipinas, maray na ang panahon. Iyan po yan ang sa tuyang pangadjion ngayon na hapon. Kasi bago-baga po, ang mag-aga man baga po sa oran sa tuya po, Mampita, kaya sa ibang lugar po, digdi sa Legazpi po, talagang tinubig man po, nahiling ta po sa mga posts kan DCGB, buda sa mga bareta. Iyo tabi, Bert. Kasi talagang magmula pa sa bagong aga kay VP Henry, talagang nagdadangog na kita, nag-antabay kita kung ano na sitwasyon digdi sa satuyang syudad, digdi po sa satuyang probinsya. Ayan. Kaya mag-iringat po so mga nag-aagad pa kitabang baka ay pa po naabot. Pwede man po ipaagi digdi sa mag-post na lang po ki-comment para at may maitabang man lamang po kami sa inyo. May paabot. Ano po? Ngayon na hapon po, special po ining aldaw ta ang kapartner ko po nagse-celebrar kan sa iyang birthday. Pwede mo po ka magpadarakan sa inyong mga birthday greetings. Ano po, teary-eyed pa po iningon yan si Ma'am Pita. Sinurprise. Sinurprise po ka mga pag-iriba midigdi sa DCGB. Iyo, Bert. Inot ang sa kuyang pasasalamat sa mahal na Diyos na ako nakabot pa sa araw kay ding edad, and thank you Lord for the countless blessings you have showered upon me, and of course sa sakuyang family. And ngunya na aga na overwhelmed lang talaga ako, Bert, tabi sa kasi nung nag-post su DCGB, so gari in my kumpirang taon ako niya, nahili ko lang na talagang grabe so nagpapadala ng greetings because of the DCGB family. And ngunyan, pag sakat ko digdi na, sabi ko, na loy-loy lang ako. Tapos pag sakat ko, pig-greet ako sa baba ni Ma'am Shoni. Ni Ma'am Shoni. Naghabol pa siya, happy birthday. Sabi ko, thank you po. And then pag tuko ko digdi, syempre, we still have 10 minutes mag-review kang notes kung ano. And then sabi ko, gari niya ako may sa pinto. Gari niya ako ano. And then na-surprise ako na igunganing sa tuyang family digdi, sindang cake. And thank you again sa Indoga Boss for that surprise cake. Si Ma'am Casey, yan, si Indoga Sir Boss. Nico, Ma'am Jenny, Ma'am Shara. O yan. Ma'am Ako nga ni wala man Shoni, cake sa harong. Digdigo akong cake. Thank you. Ay, wow. Mabalas Ma'am sabi. Shara. Ayan, Thank you. And sa mga greetings coming from the DCGB family. Of course, hali kay Ma'am Brenda at kay na Sir Glenn Barcelon, kay VP. And sa gabos po na digdi sa DCGB, nagpadara po ng greetings, and I would like to thank all of you. Salamat po sa sendo mga greetings na well wishes para sa kuya na as I celebrate my birthday here. Nanyaon po ako digdi sa Indo. Kamuntik pa po si Sir Nico po, Nailing dapat ni Ma'am Pita garin nagsabrit. Kaya ko may posporo no. Mabalos, thank you so much, Mabalos. Nailing yan nagsabrit. Naitulos uminilaw po. Dapat pala, ano mo yung attention ko para hindi ako nagpili. Sorry. Ako ba, Pero surprised again, din po ako. Oo, thank you, Tabi. Actually po, you deserve it naman po. Thank you, Ayan, Mabalos. Sa pirang episodes na po baga kang usapang pamilya, nakulong po kitang nauukudan po kay Ma'am Yun Pita. nga ni, Mabalos. Talking from her experience. Oo. Magsabagyo, magsatrabaho, magpasakawang gawa. Ayan, because of my age,
O yan, may naghapot na po digdi si Ma'am Hennedy na Buena Vista. Good PM po. May appointment po ako sa DFA July 25. Tuloy kayaan from Camarines Norte da siya. Sigari, So sa ngunyan po, barang suspended po baga ang mga offices and classes po. Oo. Ano, hopefully baka 25 po Biyernes, pero depende Tomorrow, po yan. sa aga na po. Depende po Oo. yan sa panahon. Oo. Depende po sa panahon po yan. Saka yung mga, iguan na daw, mga passable na sa mga dating may baha na na-close to tinampo na unpassable. Ngunyan po, passable na sa mga tinampo. Bert, allow me to take this opportunity lang na gusto kong magpasalamat lang sa mga tadakulon talaga nagpadara ng mga greetings. Of course, ang sa kuyang BCB, ang sa kuyang family, of course, all of them. Salamat po sa Indo. And yung sa Segian Pacres family, ang sa kuyang BCBP family also, yung Kiwanis Club of Daragang Magayon, then the Mayon and Masaragalad, so mga Cisco dyan. And then yung sa kuyang BU Bat 75 and si Ernestina, ang kabatch ko is also celebrating her birthday today. And of course, si Miss Marilet is also ng Sangguniang Panlunsod is also celebrating her birthday. And si Kuyang na Herbert Obias is also celebrating his birthday today. So magkakasarabay po kami. And of course, yung sa mga kabas ko din sa Libon, Bat 75, also celebrating yung 50th year ninda. And so sa kuyang mga cousins yan, sa mga sina Inso, sina Tataki, Segi, and Saison family. And also yung mga taga duman sa Manila na sa mga auntie ko, sina Nana Basyon. As in si Thank you. Father Butch. Ay, Bombase. Father Put, salamat. Thank you. Ayun pala sa mga, so dakulon actually, Bert, na kadakol ng mga nag-read. So talagang na-overwhelm ako. Sabi ko, after this, so gabos lang talaga piga heart ko kasi hindi ko naman mapapasalamat. Pero dako lang pasalamat through the DCGB na niya ang kita digdi sa usapang pamilya, maipaabot ko na ang sa kuyang papasalamat sa Indo mga greetings. Mabalos po tabi sa Indo gawas again. As in, sabi nga rin po ni Ma'am Pita, mabuhay. Mabuhay. Si Ma'am Pita po kasi beauty queen ini. Ay. Kaya mabuhay baga po. So Hindi, yung kami baga kaya sa tourism, nagkaigwa kaming Filipino Brand of Service Excellence. So paano kita mag-greet sa tuyang mga customers, mga nag-aarabot na mga both local and foreign tourists, domestic and ano. So paano ko mo mag-greet lalo-lalo na sa mga sa hotels ngaya dapat nga nakapodig mabuhay araw kaya. So dapat Mabuhay. ang ano pati mabuhay bako yung matamlay na mabuhay, walang life. Okay. So hindi yan buhay. okay. So ngayon, Ayan. pero ngayon ang greetings na kay Ma'am Pita. Oo. Happy birthday to you. Thank you and mabuhay again. So kung nahiling po nido sa magkapirang alda po ang mga news baga po nahiling taso. Ayan. Pahabol lang po ni Ma'am Hennedy na Buena case. Kasi ngayon po, walang pasok dyan sa inyo. Dito po, ngayon, suspended na ang mga paaralan. Sige po, Ma'am Hennedy, standby na lang po sa lifting ng suspension of offices, especially government offices and schools po. Pag na-lift na po ito, Hello for po. sure po, may laog na po ang DFA. Standby po. And baka iba pong Facebook page ang DFA. sorry Pwede po kita mag-check Hindi na po. kung may announcement po sinda, kung may laog na po sa Biyernes, and praying and hopefully Sige po po, maray na po I'll ang text you panahon sa Biyernes o maski ngayon na hapon para i-lift na po sa suspension. Happy birthday da po from Imam Emelia Dalit Badillo. Thank you po. Yan, ito nga po sabi ta pong nahiling ta po sa news na ito pong epekto po kang habagat asin bagyo. Welcome po, Ma'am Hene. Na grabe po sa mga lugar digdi sa Pilipinas pong binaha, including po ito mga areas that dati dahil man po pigbabaha sa Manila po, pati Quezon City, Cavite, dakulon pong areas na binaha po. Kaya ngayon na hapon po, ipagpapadagos ta po ang sa tuyang topic po na pinuunan po kang Martes, ay po ang pagpapatuloy ng paghahanda, resilient na pamilya sa panahon ng kalamidad. Yan. So, magayon ning talagang itutukar sabi ta nga ni Bert ang panahon today is yung July, August talagang tag-uran niya na diyan sa mga baha and bagyo. So, tamang-tamaan sa tuyang tema ngunyan kung paano kita magpreparar. Bako Bert? Iyo po. Lalo na po pig-declare, pig-suspend baga po ini kang sa tuyang gobyerno po. Ito pong suspension, po ito para sa tuyang pagpreparar na imbis na magpararuluwas po kita sa laog na sana, ilingon po so kamugtakan kanharong kung halimbawa po flood prone area maghanda ki mga gamit kung anytime na mag-evacuate po. So bako po ito oras para magduman po kita sa mall
mag-window shopping o mag-shopping, kundi panahon po ito para magbiriyo kita sa arong. Hilingon ta po ang kamugtakan kan harong ta kung Ayan. sa papaharaning mga bagyo. Stay tuned lang po kamo. Kami na naman, gaya kahapo, last Monday and Tuesday, nagtaubaga kita Bert ng mga tips kung Opo. paano magpreparar sa laog kang harong, na kita dapat, if you will recall, sa tuyang pigtukar, na syempre, permi kitang may weather update, naka-tune in tayo sa DCGB bako. Opo. O igong maraot na panahon, ang bagyo, pasisiri na kita, yung signal number 1 or 2 or 3, paabot na. So ngunyan, preparado na kita na dapat igwa kitang tigsararong, itong kit Ipo. na Go bag. go bag, na ka-ready na kung ano dapat ang mga laog. Dapat, dahil nito tabi paglingawan dyan, ha? So, flashlight. Tapos dapat permi ka mong may radyo na may chargeable or kung di may battery. And then subulong, lalong-lalo na kami, kayo mga seniors kami, na dapat nga nandiyan bulong. Tapos may extrang bado man. And don't forget na, igwa mo kamong something na pagkaon na nyaon dyan. So dapat, siguro dapat lahat ng member igwa, o ini sa imo man, kung sa lang nakalag na dapat aram. Halimbawa nga sa ibabaw kang cabinet. Para kung nag-ano man, aram kung sa inyo kwaon. Ano, Bert? Maski madiklim o nakapikit ka aram mo po kung sa inyo yan. kaon ang go bag mo. Yan. Lalo Tapos, na po, igwa pa po baga kitang low pressure area. Tapos, sabi nga ni po, magkakaigwa ning maraot na panahon sa parte kang Visayas, madara din kiuran sa Bicol region, kabilang ang Sorsogon. Ayan, Yan. sa mga masunod na aldaw. So, importante po yan. So, day po kamo magharali dyan, magdangog po, magtataw na naman kami kang mga, kung anong sa tuyang gigibon. But prior to that, Bert, di ba, na-mention natin na dapat nag-uururo ng pamilya kung anong gigibuhon. At saka, di ba, igwa sa tuyang nagpadara kayo to, na igwa daasindang code sa family na, halimbawa ngayon, kung anong sako na, halimbawa na may earthquake or ano, susarong yan nasa opisina, susarong nasa harong, kung sarong yan nasa shopping mall. So, igwa ng code kung sa insinda pwedeng mag-irilingan ba ko? Opo. So, importante yun yan. Depende na po yan sa indo na pagpreparar, pag-ururon, kung ano man ang sa indong strategy na gigibuhon. Yan. So, Ayan. yan po, importante yun po yan. Then, hanggang po nindo, pagpaliman-limanan ta, syempre, kita nagpe-preparar. And ako lang tabang na po ni sa tuyang family. And, then na kita, so, kumbaga, ang sa tuyang gobyerno, then na masyadong maaabala dahil marunong na rin kita kung anong sa tuyang gigibuhon. Ayan. So, iyan po. Bako lang po ini sa ngunya na habang may bagyo po kita ngunya. Kundi, preparedness na din po ini. Yan. Kung may mga araw kaining emergency po kita. Ayan. So, parating handa po kita. Arab na po ako anong gigibuhon po pag may mga araw kaining mga emergency. Ayan. Oo. So yan importante. Bert, ano ko lang kasi may nagpadara digdi si Ma'am Shi Maloles ng Bicol University. Thank you for your greetings, and also from Jerel Aranya from LA Drive, Gugon, Legazpi City. Thank you for your greetings. Si ano po pala si Sir King Rehinaldo, baka igwa din po Ay, siyang- Sir King. Basahon ta po Ayan, mampita. So, oo. so may mensahe po si Sir may King. mensahe pala si Sir King last time. May po nabasa kang last time. Oo. Sige po, babasahon ni po. Ayan, si Sir So, King. just maray na hapon po sa mga, especially po sa mga mga viewers as in listeners takan sa tuyang programa. Opo. Siguro basahon tayo ni Bert. Gusto mo basahon? Ikaw Sige na po. lang. Sige po, Ayan. makita. Oo, share ko lang for disaster preparedness. Keep calm and think, be alert to stay alive. Always monitor your favorite radio station like always number 1 or ano man ang ano nindo. For latest advisory from disaster agencies, have a first aid kit handy. When leaving your house, leave a note on the door to where you are going. Leave a contact number so your family can contact you. So, ini po talagang importante yun. Halimbawa, tama ito sabi ni Sir King na dapat maglagay na halimbawa ipaskil sa pintuan nindo kung yung contact number and then kung nag-sign ka mo. Ayan. Sige Importante yun. Thank you, Sir King. Kaya yung pig-share mo. Linis ko po ito, Ma'am Pita, na leave a note. Oo, Tsaka yung contact nga ni- number. Data po ito, Oo, na-mention data ito na po na kan last episode. So, dakula din po, importante din po ito, tanganing sa mga membro kan pamilya mo po, kung sakali man po maghapit sa aram kung naing ka. Ayan. Thank you, Ma'am Shi Maloles. Mga rin daw, ma-date man kami. And also kay Ma'am Teddy, and sa kuyong si Francine Alet and si Reyna. Thank you also for your greetings. And Ayan. siguro po, speaking of birthdays po, parang birthday din po ngayon ni Vice Governor, ano po? Ay, oo, si Happy Vice birthday, Governor, Vice Governor Diday. Diday ko. Happy Ayan. birthday, Vice Gov. Ayan. So, uliton ta lang po itong magkapira pong mga
paghahanda sa mga araw kay ini pong panahon. Pag may mga sama, especially pag may mga sama ng panahon, mga dapat tandaan po, paulit-ulit po ini kuminsan po napapanglingaw man po kita kuminsan Ayo. di man pati all the time po pero may kita may darang listahan. Omo. Kaya ma-remind po ang usapang pamilya sa Indo. Bert, as mentioned kanina, di ba, may low pressure na naman, bako. Apo. So, diyan patinig di sa Bicol region. So, dapat maging alerto kita sa kung may mga baha or landslide. Yan, iya po. Ayan. Di pa kita Kampante. At saka yung sa mga, yung mga kababayan dyan, lalong-lalo na sa mga low-lying areas, yan, kung ano po ang pigtataram sa Indo kang LGU nindo na may abiso, di po kamo magtagasampay, yung magsunod po, at syempre araw baga ka Bert, ay paano man sa kuya mawawala at kung anong may mga animals baga kuminsan mga araw kayan, paano yan? So rin po mas importante, buhay nindo o su araw kayan, kung pwede lang, pwede man siguro yan masecure, baga kita sa vets natin, gari, igwa man sindang pigpapakaagang kayang kung saan pwedeng darahon. So di po magtagasampayo, magdangog po, magsunod kung ano ang pigpapasunod kang sa tuyang mga government agencies. Mag-aaga baga ka sa bago mampita, siging tanog ka mga cellphones na po Mga alert? Advisory mga ba yun? alerts, emergency Yan. alerts. To orange left, anong po ba ito? Nag-red code, nag-orange code. Mag-aga Ayan. po sa tanog kang cellphone na. Red warning ba Red tayo? warning. Oo, grabe ka uuran. So, di man talaga, dakol pong pirot ko niyan. Apera po ka itong sa mga inabot po kang tubig. Ayun nga ni. Si Sir Vincent Aidalia, nahiling ko sa mga post, taga po ini, Baryada, nahiling kong pigbabantayan nila dinda sa tubig habang nagalangkaw. Sana day na pong tubig duman mo niya. Ako nga ni Bert Bagag, after ng program ta digdi, I think that last Monday ba yun or Tuesday? Tuesday. Takang Monday nag-attend kita sa KBP. Nang Tuesday, pag hali ta digdi, nagbakal ako ng mga biscuits na ako, tapos sugatas, na kung ano-ano, pati kandila, tanya ko, maray na maging preparado ba ko? Siyempre, dumurubit-bit ko, tabatan niya ako nag-uuran, nag-apit na ako sa supermarket diyan sa sa Albay. Nagbakal ako tanya ako pasiguro. Diyan siging taram kita tapos kita pala bako mga preparado. So dapat maging prepared din tayo. Importante po ito may pagkaon. Dahil din po malingawan sa hotline. Ayan. Buda mga itong evacuation plan po Don't forget, tabi ako yan Bert. Tama ito na pick up natin kay Sir King yung contact number kung maluwas, kung saan ka maduman and the contact number. Ipaskil sa pintuan. So ngunyan, Bert, igwa kitang mga practical tips again. Tips. Oo, para maging ready kita. So, para reminders na din po ito. Kasi ibalik din na mention na po last time. Oo. Okay po. Additionally ni Bert, tabi, lalong-lalo na ngunyan ang yung power supply. So pasiguro kita i-charge natin ang satuyang mga cellphones and power bank. Maringanin ko niyan medyo okay na. But just in case, igwa na naman route ng panahon, pasiguro po kita. Ako nga ni pati yung mga, chargeable lamps and fans, electric fans. Picture-charge ko na, nakaready na yung gawos. Pag automatic, siyempre si Agob, bang pwedeng mainit sa likod, automatic na yan. Sa iya lang nakaampang, bali ako mainitan, tanya ako dapat sa imo. So, i-ready ta po, i-charge po ang yung mga cellphones. Rechargeables, yan. including power bank po. Saka saro pa pala, Bert. Ang iba kaya, wala bagang extra na LPG. Pag nagluluto, nauubusan, dipisilon pa ng pagluto. Kung nasap na ka, halfway, di ilaw iyan. So, advisable din naman for those who can afford, daigwang sarong extra. Paano yan? Halimbawa, may bagyo, makusugo ng bagyo, magluluto kang pagkaon. Naubos. Wala, na yung kuryente. Paano? Mailaw susing mong pagkaon. So, maarampangan ka okay lang yun kung if you can afford to have extra baga. Yan, importante po yan. Tanig day nararotan sa tuyong mga pigluluto. Yan. Second po, siguraduhin may tubig at pagkain na pang emergency. Yan. So Importante potable ang water tubig. po. Kita baga ngayon, nagbabakal na kita mga pigiinom ta pong tubig. Yan, So importante pasiguruhan yun. pong igwa ka mo ka itong pang emergency. Yan, importante yung baga birth and Pati po tubig. pagkaon. Oo, tubig. Diyos ko, po. Lord. Oo, sabi nga ninyo, day bali warang kuryente, basta nga igwang tubig. Yan, po. Pasiguro kita na dapat igwang
So may ano baga, laugan. So may mga balde man kita diyan, nakaragatang tubig na at least ang importante sa inumon at saka yung may panghugas man lamang. Ano na po, bago pa magbagyo, magbakal na po. Ta kuminsan baga nawawarang kitubig po o kuryente. Pag warang kuryente, wala ng tubig. Warang ano, pati ang Oo. refilling stations po, ano, Masarado man oo, yan. tadaing kuryente, budadaing Oo. source kitubig. Yan. Oo. Another one, Tabi, word na tips natin, mag-monitor sa radio or sa social media ng mga LGU para sa mga updates. Ta kung data, di kita magdadangog sa radyo or maghiling sa mga phones ta kung ano mga updates, say taarang, uto pala, signal number 3 na, pasiram-siram dahil lamang nagpreparar. So, maray yan po na dapat mag-monitor, magdangog kung ano yung mga latest sa manunungod po sa maraot na panahon. Bago magpiyong, bago magpiyong, i-check muna, tanganing makakaturog po kamo Iyo. kung kaipuan na makakaturog kamo kitanos o mamata kamo sa araw kayo ng oras, check naman kamo kang panahon. So, i-monitor ang through radio or social media. So, mga ano po niya, sa mga bako fake news, sa mga Credible. mga credible sources. Mga accredited. Yan. Oo, di ba? Kung minsan baka po sa mga fake news, baka pag una mo gariwara ng bagyo, igwa pa palan. Or nabasa mo sa mga kaitupang posts. Igubag ka kayo, walang pasok. Ito pala, gari may basaon mo, anong year pa? Yan, yun po. Kung minsan nagluluwas po siya. Opo. Another one po, maghanda ng ilawan, kandila, at saka posporo. Yan. Kaya ako, Bert, nagbakal na akong kandila. So, Yeah. ang binakal kong kandila, so, mga pang vigil candle. So, mga kitubagang kandila. So, halo yun man. So, ano nga ning brand iniliwanag gayon. Liwanag. Halo iyan. So, nagbakal akong siguro, na patos ito ta. Halimbawa, day kita immediately, pwede ka magsabrit ng posporo, ba ilaw na. Good afternoon po, Ma'am Mary Agnes Jing Rodriguez from St. Agnes Academy. Maray O ikaw na po, hapon Ma'am Agnes, ano man po ang pigigibo mo pag may mga araw ka ining, paano ang paghahanda pag may mga araw po ka ining mga emergency, araw ka ining bagyo? Yan. At tapos po, number 5, tukuyin ang evacuation area ng inyong barangay o kung saan man po kamo, kung sakaling ma-evacuate kamo, saan kamo maduruman. Ayan, dapat aram. Tatiba dyan. So, nakatanga di aram kumasain na igwa na palang designated na evacuation area kung sa isin na maduruman, taday nagdangog, pasiram-siram, day nagpreparar, so day aram, utol nawalat na. Tapos tipisil baga po itong arag na kainin may nangyayari, nag-iisip ka pa ka mga miyembros kan pamilya. Yan. Na ito pala, nasa safe naman po sindang lugar. Usually po may mga gymnasium or eskwelahan Yan ang mga o simbahan. Yun po usually po yan ang mga nagigibo pong evacuation centers. At saka dapat ready na sila kung yung mga bibit-biton. Ano, Bert? And sabi po ni Ma'am Agnes, magpamibi ang bilog na pamilya. Ini po ang actually number 1 ini, number 1 po ini. Magpamibi ang bilog na pamilya. Kung minsan po pag may mga araw ka ini pangyayari, kung minsan maisip ka po, gari pigtuyo man kan kagurangnan para magkasararo, magtarabangan, magpamibi. Ayan. Oo. Kaya sabi tabaga, Bert, last time na dapat ang family aram kung ano mga gigibuhon. Just in case, alimbawa araw kayo ni may bagyo, may earthquake, tapos may baha. So, dapat aram ko ano mga gigibong kang family. And of course, na kita dyan na dapat po kita magpangaji as a family. Yan. Yan, lain lang po malingawan. Yan po. Minsan po, balisa na pagka, ano nga po, kung minsan taranta na kita, Ayo. pause for a while, take a deep breath, then Saka pangaji. lalong-lalo na, kasi ang lindol hindi na forecast yan, di ba? So, dapat aram, kung alimbawa kita, alimbawa, sa mga nagtatrabaho baga, aram taman iyan, tapig train baga kita, igwang sa mga offices baga, ayan, igwang kitang drill. So, aram tang gigibo. No? So, ituro ta sa family natin kung anong pigigibo. Tapos so nailing tabaga sa news mampitang so day na pagtugutan ang mga aki magkarawat sa luwas. Ayan, so Lalo na sa mga makaririgos arami sa pa ngayon salog. kung ano. Ito nga mas giba ko ito sa salog aron ito sa may construction site. So nahulog? Oo, so So, aki. big rescue? Big rescue maringani po na may maliksi. Makatakot ito. Sinusog man ko apo ito kang ama kaya lang pareho sinda na ulog duman sa kalot. Pero may saro pong makusog ang buot talagang Luminous. sinusog sinda Oo. hanggang makuha po sinda pareho. Ayan.
Pag-arog na po kayo ng panahon na talagang grabe ng uran, nahihiling ta ng medyo naglalangkaw na ang tubig. So mga aki po, sarayo na dyan sa loob kang harong. Dapat i-ready na. Kung maggrabe pa ang panahon, madali na sana bako. Sararoon na lang kamo. Ito pala po, Ma'am Pita, nagsabi din sa ama ka ito na di niya pig-expect na nagsunod sa aki. Ay, susuyan pala. Pati sa ina naman, nagsabi din na garing buminigla lang sa aki na talagang nag-iba sa ama. Pero ang aram niya, nyaon duman sa harong, kaiba niya. Ayo. So, lalo pagsaradit pa pong mga aki, ano? Yun, dakulo sa na kitang kailangan ito kara, no? Mabalik na lang kita sa next half hour. Ayan, si Ma'am Christina Paula Pacres. Hi Pawi, nasa Cebu. Ay, okay. Ako po, pag may pasiring na bagyo, mga rechargeables, permi na naka-standby. Thank you for sharing. We make sure ko naka-fully charge, mga rechargeable electric fans, and flashlights. Very good. Turo mo po ini Ma'am Pita. Thank you, Pao. Turo ini ni Ma'am Pita po. Kaya yun po ang pigibon ni Miss Pao. Oh, again, yung may nag-greet sa kuya sa mga from mga sisters ko ng Mayon Lads 61. Thank you. Ayan. So, sige po. So, it's too... mabalik po kita para sa magkapirang pagirumdom. Mabasa po kita kay mga messages pong pinadarakan sa tuyang mga listeners. Kay bata po sa tuyang technical si Sir Ramir Tanay, Ma'am Casey Tanay, and si Sir Nico Martinez. And sa tuya pong oras, alas 2:31. We'll be back. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This time check is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Tinatawagan ng pansin ang ina o mga kamag-anakan ng batang lalaki na pinangalan ng Alfred Mar Gonzaga. Si Alfred Mar ay natagpuan sa labas ng bahay ni Mr. Franco Ortiz Jr. sa barangay Tagungtong, Goa, Camarines Sur noong Oktubre 20, 2024, ganap na 7:30 ng gabi. Ang bata ay tinatayang bagong silang nang siya ay matagpuan. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve S. Barcelon at Jocelyn A.
Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Tinatawagan ng pansin ang mga kamag-anakan ng batang si Enmar Pasagdon na ipinanganak noong Nobyembre 16, 2024 sa Masbate Provincial Hospital. Si Enmar ay nasa pangalaga ng DSWD RSCC simula pa noong Enero 22, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdi sa DZGB. Yan, thank you so much po, Sir Chief Ramir, Ma'am Casey, and Sir Nico sa Satuyang Technical. Usapang Pamilya po ang Satuyang pong episode ngayon na hapon, pagpapatuloy ng paghahanda, resilient na pamilya sa panahon ng kalamidad. Mabuhay and welcome back. Yan naman po kami, Digdi. And again, Bert, gusto ko lang again magpasalamat sa DCGB family sa saindang sorpresa sa kuya and all the greetings. And sa gabos po na di ko masisimbagan kada saro, thank you to all of you for your warm greetings sa Sakuya on this special day. Mabalos po. Sige po. Happy birthday po, Ma'am Pita. Mabalos. Sige po. Aside from birthday greetings po, igaman po kitang mga listeners and viewers na nagpadara po kan sa indang mga messages. Manungod po ini sa satuyang topic ko niya na hapon. So, si Sir Marlon, ang sabi niya po, salamat po sa tips. Na-realize kong kulang kami sa flashlights. Naligawan sa flashlights. Po. Ako pala ang tamang-tama, I need to buy radio. Tapos sa radyo ko, nasusobra na akong kada daw. Igwa sa taas, igwa sa kwarto, igwa sa luwas. So, ngunyan, kailangan ko ng saro. So, medyo susaro, pigdalatub-latob ko na. So, igwa man digdi tabi, Bert, at ito kulang kay sarong flashlights. Igwa man digdi from Sorsogon, sana may mga barangay drills pa kahit hindi tagulan. Ay, po. Ako lang bagay po ang drills. Arog baga po pag may earthquake drills lang po ang pigigibo po. Nyato po Ayan, dahil po kitang mga drills pag may bagyo or ibang calamities po. Sa pagbaha, dahil mo pwede magsagin-sagin pong may tubig ngayon, madaralagan po. Yan, okay po. So, magayon na suggestion niya na sana sa barangay level, magkaigwaning mga drills man. Tapos, syempre, inibaga, pigtuturo man nila. Iyo po. Tapos, aram ta po kung anong pagigibuhon ta po. Di kita magpara, so, birigla baga po mampita, di kita magkakos ka stampede sa mga araw kayan. Kasi nagpapanik. Di kita magpanik. Don't panic. So, dapat kung supig turo sa tuyo sa drill, dapat maisunod ta. Halimbawa, sa enclosed na sa building ngaya, na day mo naman kaya magluwas nasa pirang floor ka. So, yung duct cover and hold, yun po ito. And, so, dapat yung, halimbawa, araw kayo niyo, sa gilid. Sa gilid. Opo, kung may may kanto. kang sturdy na table. Ayan. Yan po ito. Tapos, itong baga pong, so, ang kalamidad baga po, ang mga kahusakang emerhensya, dahil mo talaga po ma-expect po, so, bagyo baga po ngunyan, mailing mo po igwang mga nasa second floor, third floor. Iyo, dahil grabe nindapig una, naabuton ki tubig. Iyo. Pag-abot po ki oras, abuton suharong ninda, kitubig. Ayan, makatakot baga araw kayo, lalo na kung mga, tapos yung tubig, so mga naka-plug baga, di ba? Ayan, so dipisilon. So, igwa man digdi tabi, Bert, from Jenny ng Masbate. Tama kayo, Ate Pita, kahit walang sakuna, kailangan ready. So, importante yun talaga na mag-ready po kita. Ini po, pagirumdom, kami na naman ni Birthday magsasawa, magpapagirumdom tabi sa Indo na araw kayo ni mga tips na mag-ready ka mo para lang, just in case igwang sakuna, igwa po kaming every time na magka-program kami, magre-remind kami, just like what we do regarding sa basura, kung paano regarding our environment. Bert, sa pagdadrive. So, kami additional ini na magre-remind po sa Indo. So, MMDA baga po, na sabi ninda na, kung amin na ngayon sukaw sa kambaha,
Ayan. So mga basura po Ay, pala. sus ko, grabe, Bert. Mahilig mo talaga. So, ano ito? So, anong Gariman hole na ano? Oo. Anong ginali nila? Grabe talaga. Isus. At saka yung mga creeks, yung mga, ano, mahilig mo, puro bote baga ng sa mineral water, Water mga yun. plastic. Diyos ko. Kaya mga plastic po, delikado po. Ayan. Ayan, dakulong pwedeng gibuhan kang mga sa mineral water. Pwedeng, ako pigigibo kong gari flower vase, Flower kikagangki. vase. Mm. Yan Mga baga nga ni pang-decoration oregano. po. Yan oregano, Bert. Yung sanang sa dayot na Pots, mineral pwedeng water. pots, ano Madali yun lang ibutang ang oregano, nagtutubo ng kaskason. So, ayan po, sana po every time na kami ni Bert mag-program, we will be reminding you. Tapos ito po pala po, sabi po kainin ni okay. Pwede po ba maulit ang segment, yung paggawa po ng go bag? Go bag, kung Sabi ano ni yung Sir laman ng JR. go bag. So Bert, yung mga laog ta kang kang Tuesday, so mga laog kang go bag. Sige po. So igo po kita dapat dyan ng araw kayo niyong Pwede po may extra shirt kung kaya po. Oo. Extra shirt? Kung madumog baga po kamo, Yan, may bulong ka mo, may Flashlight. pagkaon. Ayan. Importante po ito, may bulong, may pagkaon, may tubig, Oo, ayan po. flashlight or pang-ilaw. Flashlight, extra batteries, candles, and igo pong sa first aid kit. Kung may hygiene kit, isabay na. And then telepono nindo na Opo, mga naka-charge na mga telepono po. Ayan. So, ayan po Sir JR. Ikaw baga, Bert, na kuminsan na sa mga akita baga na pigdi-discourage sa magkaong kay mga instant. Pero pag may mga araw kayo na mga kailangan natin mag-prepare, maski nagbabakal man galit Madali ako. gibuhon. Yan. So, kagan mo lang na mainit na tubig, iwa ka na dyan ng noodles, di ba? Yeah. Ayan. Mainit pati yan. Igwa ka dyan na buksan mo lang ngayong sausage, madali yung lang initon, makaskason. Basta ba po yan. permi po? Yan. So mga handy lang, so pasi lang i-prepare. Tapos ini pong mga manufacturers naman po kayo ng pagkaon. Pick up, ayos pa nila ang pag-prepare po nila na dahil po masyadong harmful sa mga makaon Ayan, po. opo. Ayan. So ayan po, Sir Basta JR. don't forget yung mga bulong, lalong-lalo na sa mga senior na may mga maintenance, dahil po paglingawan. Ayan. Importante yan. Ayan. So, Aliman ini kay Nanay Lina ng kasiguran, kahit matanda na ako, gusto ko pa ring matutong maging handa. Ayan. So matuto po ka, marimang po na nagdadangog ka mo para matuto ka mo kaining sa mga tips na binibigay po namin ni Bert regarding yan, in cases na may mga disaster po. Ayan. Ayan, daw po, pasingit lang po kayo ini. Sabi ni Ma'am Paula, binabati ko mga maintenance staff ng Amani dito sa Cebu. Yan. Hello. Hello po, maintenance staff ng Amani sa Cebu. Yan, Kumusta nasa po kayo Cebu. dyan? Kumusta ang panahon po dyan? And from Sir Jeffrey Oswald Luna. Ayan. Hi, Jeff. Happy birthday po, Tita Lab. Wow. Thank you, Jeff. Ito pa po yung mga tips na po. Oo. Tips na po. And also watching si Tess, si Nancy, and of course si Dong na talagang dyan nakabantay. Paguna niya, everyday may program ako. Buksin na yan, tama, naman kita sa DCGB. Sabi ko, nagiling, tapos yung balita baga, or early morning, kasi nagdadang na kang balita. Sabi ko, dyan na hapon, sa the following, ay, warang akong, show, grabe, show. Sabi niya po ni tugtugan ta po. Show, Para magbaga. Sabi ni Sir Salvador Louie. Oh, si Uwi. Sus Marcep, happy birthday ma. Very. Nagbimiti ka dyan, very. Pakisabi, thank you. Sabi po ni Ma'am Rowena, yung anak, inapampita ko, ang may sisimbag mo digdi. Yung anak ko po, laging takot pag umuulan. Paano po matutulungan? Bakit? Siguro may trauma. Takot pag umuulan. Lalo na siguro kung may thunder and lightning. So, i-comfort natin na dapat i-explain natin na huwag siyang matakot. Sandali lang yan, it will pass. Parte yan kang sa nature, di ba? Na pag minsan may dalugdog, kung minsan may thunder, tapos po and ang mga lightning. aki po, lalo po itong mga saradit, usually po ang hanap man lang kan assurance from parents na nyaon po sinda pag mga araw Daro mo sa kwarto sleep ka na ha. Mamaya yan, wala na. Pagkagising mo tapos na wala ng ulan. Ayan po. Hari manini kay Fred. Napaka-importante po ng papel ng ama sa emergency. Paki-highlight po. O yung role daan ng mga father. Bert, anong role? Ayan. So, Ayan. Share mo kung ano ang role nila.
Basahan ko ano po ining greet. Watching from Alice Corner, si Ma'am Angela. Thank you, Angela. Happy Ano oras birthday. kayo pupunta? Happy birthday, Madam Pita. Thank you Sendo dyan. Roll po ka mga Oo. ama. So pasiguruhon po na safe ang gabo sa harong. So okay pa ba ang ato? Okay pa ba ang mga kudal o harigi kang harong? Kung sakali pong makusog ang bagyo. Hubert, importante Saro po talaga. yan sa ano. And magtao po Makatakot pag nahiling mo na anong term Kenzo, nagakuyab-kuyab na ang yero. So, dapat ang ama marunong man magsakat na. Paano mo imamartilyo mo yan, taning, can you imagine kung masakat ka, makusugo ng paros, kaya kang ama na magsakat, imartilyo yan kung nagkukuyab-kuyab ng maray, dit na sana. Kaya pwede maghanda nang- po kita. Maghanda Yan. po kita. Tapos ito pong pagdangog po sa radyo po, paghiling ka mga advisories baga po, araman tamang kung makusugon ang bagyo. Di, Tapos the nasa more- eye of the typhoon, di ba? Huwag nasa taho, nasa eye, wara ng paro, sabi kang iba, ay salamat, wara ng bagyo, tapos na, ay ayahay na Kunyan kita. pala Di para nito. ni Daaram, ta nasa mata kang bagyo. Mata, ayan. Yan. Sir Mick Janson, watching. Ay, thank from you, Doña Kuyang. Cecilia. Hi, Sir Mick. Oo, thank you, Kuyang. Sabi ni Ma'am Angela, nagkukuyab-kuyab daa. Sa mga natatakot na aki, makusog buot kaan after pirang bagyo. Masasanay na sa nada, sabi ni Ma'am Paula. Ay, araw mo, Bert, yung mga aki ko yan, mga matibay yan, sabi ko nga ni, i-share ko lang na, speak istaranwi, nakisar lang kami dyan sa Maroroy, puro yung bintana. So, yan, ang trapal, taning di maglaog ang tubig, yan ang mga babae, yan, nagsasarakat yan. Kaya Si nila, Ma'am Angela nakikisabayan man sa ako, nanginginutan man ako, maski pigdadagitan ako niya, gumbaba daw nga dyan, kami na, sabi ko, kaya ko, hindi ako natatakot. Kaya pati di mga babae, kayang-kaya magsarakat. Sabi Yan. ni Ma'am Paula, kami pag mabagyo, sige, bagyo ka lang. Ayan. Kami sararo. Ayan. Mga tips po, mga messages po ang sa tuyang pigbabasa, Oo. hali po sa tuyang viewers and listeners. Ano po? Sabi po ni Ma'am Elaine, Oo. paano po kung may PWD sa bahay? May special na paghahanda po ba? Ay, okay. So, dako lang po ini. Paghahandaan po talaga ini po, lalo po itong mga nililipisil po maglakaw. Po. Oo. So, tatawan ta pong priority sinda. Kung pwede po, kung dai pakutang mga baha or dai pang bagyo, ilipat na po. Ayan, Mas maray po itong yung ilipat na. Mag-seek na ng help, ng tabang sa barangay or kung sa DSWD, Or kung sa sa mga ina agency, kapamilya po yan. na nasa kung ibang papaano, lugar po. Na safe. Siyempre kung ililipat. Tipisil po na ilipat na nag-ura na or may baha na. Paano? Nahiling tabaga po ang sitwasyon po sa mga Ayun, makaira ko, Diyos ko, Lord. Bareta po na Opo. lola or Yan. bedridden. Oo, so nasa wheelchair. Yan, So, dipisilon inutunta po. po sinda. Yan. Good afternoon po, Sir Jad Rempilio watching from Ligao. Ayan. Ikaw, Digdi, maraming salamat po sa paalala sa mga radio broadcast. So, yan, Salamat mag-aantabay na sinda. Dapat alerto kung araw nida kung ano yung pigpapaluwas na bareta. Ay, ang DCGB po baga nakakaigwa kay special broadcast pag may mga araw po kayo ni mag-antabay po kamo poon sa programa ni Sir Henry Atabon po yan maglaog digdi. Tapos kung kinakaipuhan pong 24 hours ang broadcast, nag-a-adjust po ang DCGB para updated po kita kan mga Yan. pangyayari. Nasa field po sa tuyang field reporters, nagtatao po kay mga latest kung ano po ang mga nangyayari sa luwas. Tapos last na po ini siguro si Bong, Sir Bong. Ay, sa barangay assembly namin. Mag-present na po kita sa barangay assembly. Ma-invite kita na Pwedeng maki-request ng episode o yung sa authority barangay sa barangay. Kung halimbawa sa barangay, so sa barangay na mismo ma-request, halimbawa sa LGU, sa DRR, doon sila ma-request. Iyon ang mga Ay, authority. okay. And then also from DSWD. Baka man po palang kita. Oo. So ini po ang pwedeng na kung may assembly ka mo, na pwede po sindang arapudan. Magayon mabaga po itong nagpapa-assembly man ang barangay Opo. po. Bagberiyo na sana lang nindo. May mga topic lang. So, salamat po sa mga magayon na insights. Salamat po sa pagbabahagi. Ayan. So, Ayan. pigbasa ta po itong mga Opo. kabus. Thank you also pala, Bert. I will again take this opportunity. Thank you yung sa kuya mga dating katrabaho sa Traders Royal Bank. Sina Yoyong, sina Mary Ann, si Manay Emma.
So mga dati kong office mates sa Traders Royal Bank. Thank you for your Okay, greetings. Ma'am Pita, may hilingon po kitang mga videos po. Okay. Disaster. Happy birthday, Manipita. Manipita, happy birthday. Happy birthday, Nini. I love you, I miss you. Thank you, Kahit Nana Basyon. I can imagine Thank you. you're always shining there. Thank smile, you. Smile, I love you. God bless you. Thank you. Happy birthday, Manipita. Thank you. Happy birthday, Manipita. Ay, mabalos, thank you. Happy Fiesta sa Libot. Thank you. Happy 66th birthday from Edward of Thank you. Albay. Thank you. Happy birthday, Mami Tita. Char, thank you. Ay, hello, Madam Carmen. That office mate ko sa tourism dati. Thank you. Ma'am. Thank you. Thank you. Happy birthday, Mama. Thank you. I love you. I Nakita miss yung you, message. Dylan. I love you. Hi, Mama. Oh my God. Happy birthday. Thank Galing you. sa iyong gorgeous daughter. Happy birthday, Ma. I'm always here for you to make you laugh. Thank you. Salamat, Pawi. Thank you. My sister also. Happy birthday, Tita. Happy birthday. Happy birthday, Mama. My gorgeous Mama. Mama, Happy birthday. Love you. Oh my God. No, sir. Happy birthday. Happy birthday. Oh my goodness. Happy birthday to you. Happy birthday, Ma'am Pita. Thank you. I love you. Oh, make a wish, then blow the candle. Thank you. Thank you, Lord. Thank you for the blessings. Thank you so much. Thank you. Thank you. Lord, thank you. Sige po. Sige po, Ma'am Pita. Pamidbid mo po ining mga kaibata po ngayon na hapon digri sa Tuyang booth. Ayan kami, John Royce. May papamidbid po si Ma'am Pita sa Tuya. Yeah, this is John Royce, ang aking grandson, anak ni Uwi, my youngest. And this is Angela, my eldest. Si Alisa, yung anak ni Angela, si Alisa. Alisa. Thank you, my family. Thank you, Dong. Mama. I love you. Thank you. free outside, Madam. Okay, thank you. Salamat. Thank you. Nasa Alice Corner pala si Angela kasi bago po. Thank you. Ayan, so... Thank you again, DCGB, for allowing this to happen here. Thank you, Mabalos. Sige po, sa mga listeners and viewers to. Hi, Thank Sir you. Mark Dinglasan, Sugar Ray. Thank you, Sir Just Mark. na hapon. Ayan, so happy birthday po, Ma'am Pita. Sana Thank po, you. dakul naman na naukudan po ang satuya po mga listeners and viewers po. Kan satuya pong topic mo yan na hapon. Sa mga mag-greet po kay Ma'am Pita, habol na lang po kamo mamaya. Thank you. Sa satuyang Facebook page. So yan po ang satuyang paghahanda po bilang sarong pamilya po. Oo. Sa mga panahon po, mga araw po kaining may mga disaster po, araw kaining bagyo. Na dapat merong teamwork sa family. So, dapat ang kada member ng family, igwang responsibility kung anong gagawin. Sabi tanga ni Baga Gobert na being the head of the family, dapat aram ko anong role niya. Ako man nga, ano man ang role ko, magre-reparo ko anong ready na yung mga bag, kung sa mga laog, naka-ready na. And sugabo sa mga aki, naong kompleto. Ano Bert? So, Actually dapat po, may teamwork, may teamwork during po. emergencies. Actually po, ang mas mabusisi po talaga ang mothers. Mas Yan. mabusisi ini sa mga dapat na gibuhon po. So, tabang-tabang po. Kung wala pong teamwork, panic ang mangyayari. So, iba po talaga paghanda. Kaya dapat malinaw ang role ng bawat isa. Sino ang kukuha ng go bag, sino ang mag-asikaso ng bata, sino ang tatawag sa LGU. Dakulang bagay po na barang-abangao na po nindo ang mga dapat gibuho. Yeah, napaka-importante po na yung role natin every time na there's a calamity or disaster, yan po ang ama at saka yung ina na talagang iyumanan ng magpapadalagang kung ano dapat ang gigibuhon. So, Budas, sarap po pong pagirumdum po na na-observe ko po kaya nangyayari po kay mga aksidente. Madalas po pag mauran, pipakarawat ang mga aki sa luwas. makarigos niya sa uran. Igo Ito nga ni palang po baha na. itong 19 years old nga ni po na aksidente 19 years old na po ito, bako na po ito aki. Ito palan po, day mo palang tatao maglangoy. Oo, yan. May Diyos kapot ko, sa Lord. ng
laogan kitubig na daing laog. So ito po, ingat-ingat po ano. Ayan. So, Make sure po na pag-araw kayo makusugo ng uran, lalo na kung may thunder and lightning. Data na ipag-alaw ang satuyang mga kaaki na magluwas. Ta kung bigla naman baga lalo-lalo na dyan sa mga aran ni baga dyan, Bert, sa Mayon volcano na pagpakusugon. O digdi ngayon, maluya, pero duman nga sa Mayon, makusugon ng uran. Pag ang tubig kayan, grabe. Nahiling tabaga po sa mga videos na maray pa sana sa tubig dyan kaya nakulo na pala. Mahiling mo na mga gapo, nagrarasay na. Oo, biglaan. Yan. So, dahil din po malingawan magpangadji, pinakainot po. Iko po kitang orasyo imperata for natural calamities. Ito bagang pigpapangadji po sa simbahan. Nadadangog po dinudig sa DCGB. Magsabay po kamo sa pagpangadji po kayan. Kagurang nanta po, nagdadangog po yan. Ang spiritual resilience ay kasing halaga rin ng physical readiness. Huwag nating kalilimutan ang panalangin at pagtitiwala sa Diyos. Kaya tama yan, Berta, dapat Diyos ko, put your trust in the Lord. Yan. Kaya po, paglingawan magpangadji. Sa gitna ng bagyo, hindi dapat mawala ang dasal. Sabi nga po itong orasyo imperata. Oo. The hope does not disappoint. Ayan. So, tandaan po niya to na ang pagiging resilient kang pamilya. Hindi lang handa sa gamit, kundi handa rin sa puso at isipan. Ayan. Gayon nun. Dapat talagang ready na, bakusan na naka-ready na sa mga gamit. Pati yung sa tuyang utak, puso, ready gabos. Ano ba? Dyan, naka-ready din na pala arab kung ano gigibuho, natulalaan na, ta ikapay suinot na natakot. So, paano mo i-gather yung family mo na arog na kayan, so tubig alang kaon, kung ikatulala na, di ba? Okay. Yan. Handa rin sa puso at isipan. Kaya kaibahan mo po sa technical po si Chief Ramir Tanay. And si Casey Tanay. Asin si Sir Jerome Nico Martinez. Ayan. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Hanggang sa susunod na episode ng Usapang Pamilya. Ayan. Ako po si Bert. At ako si Pita. Ayan. Nagsasabing sa bawat Usapang Pamilya, may panibagong pag-asa. Mabuhay. Abangan po ang masunod na programa. Pinky on Mo Baby with VP Henry Maceda. Happy birthday, Makita. Mabuhay and mabalos. Thank you again to DCGB family and sa gabos na po na nagpadala sa indang greetings. Thank you to my family. Mabalos and mabuhay. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan